Oo, may ilaw pa. Saglit lang tayo ngayon. Ay. Saglit, ilang ano tayo? Ilang minuto ba tayong nag-uusap ngayon? Timothy. Ilang araw ko nang iniisip ko, hindi ko maisip. Wow. Eh, Haching. Ay, Haching. Naisip ko ngayon. Haching. Eh, yung ilang Oo, minuto inaantok na yung bibig ko. katumbas na siya ng ilang araw na balik ng balik sa isip ko yan. Hindi ko maisip. Tapos, Mag-music video tayo bukas. wala naman akong ginawa. Umupo lang ako at saka ako nakinig. Uy, Eh, di, tignan mo, natutunan ko. sumasandal. Diba? Salamat sa Diyos. Dahil doon mga kapatid, talagang napakabuti na Sandal kasi. na sandal. Uy, sandal lang sandal. Dito ko na-realize na mas maganda yung camera ng ano sa video. Yung iPhone ko. Hello, Timmy. Take a look at me. Take a look at me now. Ismail naman. Alam naman yung video na naman siya. Ismail naman. Wow. Kung meron ka nun, laban sa mga